Ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Paano mag-celebrate ng birthday ang mga tao sa inyo? Oy, para namang hindi tao yun sa amin. Bakit? Ano ba dapat? The usual lang. Pero well, sa amin, sa probinsya namin, Awa. nagpapa-engramada kami. Engramada? Yes, engramada is like we put up a tent. Awa. A community tent na gawa sa bamboo, sa trapal. Tapos sa loob nun, nandun yung mga handa namin. Awa. And then sa loob din nun, meron kaming baraylihan or sayawan. Grabe, ang sarap pala Oo. mag-birthday sa Bicol. Oo, tapos simple lang yun Awa. As in kapag may engramada ka, usually ginagawa yun kapag mga special occasions, kasal. At kung Ay. birthday mo may engramadahan and all, ibig sabihin nun, alta ka. Ay, Ganyan. nakakatuwa Oo. naman yun. Sa Pampanga ba? Oo, sa amin basic lang. Kapag kapampangan ka, kahit gaano ka kahirap ka walang pera, kailangan hahandaan ka ng hapag. Oo, Hapag. hapag. Meron dyan na matik. May pansit, may Okay. spaghetti, may sisig, may Wow, cake. nakakagutom. Awa, totoo. Kaya happy birthday o sa mga nagba-birthday dyan. Actually, nagpaparinig lang po talaga kami. Kaya nga, hindi pa kami nagla-lunch. Ano Kaya na? nga. Pasalamat ka, Kabisyo. Buhay ka pa. Oo, minsan-minsan lang yan. Sabi nga nila, malas daw kapag hindi nagpapakain. Oo. Kaya magpakain ka na. Awa! Eto na Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng tao kapag My birthday! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga para-paraan. Sarap dito. Uy, grabe guys! Ang sarap ng food dito! Sulit yung binayad natin, nabusog ako! Oo nga, super sarap talaga. Grabe talaga. Naumay nga ako bigla eh. Parang gusto ko ng something sweet. Ay, oo nga, broski. I need also some dessert. Kaso, Diba? anong menu? Ay, ang mamahal naman ng mga cake nila dito. Ay, oo nga. Oo nga! Huwag na lang, mag-candy na lang tayo! Guys, relax. Akong bahala. Oh. Kantahan niyo ako ng happy birthday. Happy Malakas birthday. para lumapit sa atin yung waiter at bigyan tayo ng libreng cake. No, Jessa, hindi mo naman birthday, di ba? January pa birthday mo eh! Alam mo, Mar, ang KJ mo. Anong gusto niyo? Gusto niyo ba ng cake o ayaw? Pero, Jessa, kasi nakakahiya. Walang mangyayari sa hiya-hiya niyo. Kumanta kayo. 1, 2, 3, sing! Ayan. Aminin natin to. Oo. Inaabangan natin to every birthday yung may yung parang 70% off or libre ka sa isang restaurant. Awa, totoo. Kaya nga luging-lugi ang mga restaurant kapag Oo. napunta ang Love Radio team. Oo. Kahit walang may birthday, biglang magkaka-birthday. Oo, kaya may lalapit, may libreng cake. Awa. Ayan, so para-paraan. So sa mga restaurant dyan, Oo. naku, this is a call out. Alam nyo na. O, i-verify nyo muna. Oo, tsaka dapat kumpleto talagang requirements. May birth certificate, 2 Yan. valid IDs. Yan, Ganyan oo. Anyway, that's number 1. Muna naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga taong lumpia. Girl, Robin Siena, happy birthday sa'yo ha. Oo nga, happy birthday Robin Siena! Salamat sa handa mo ngayon, ang sarap ng spaghetti! Ay, oo naman, maliit na bagay. O siya, enjoy lang kayo dyan, kain lang kayo. Sige, thank you. Uy, Mar, halika dito. Wala bang lumpia? Ano ba yan? Ano ka ba, Jessa? Pinakain ka na nga ng libre tapos kung ano-ano pa hinahanap mo. Kumain ka na lang dyan. Alam mo, Mar, alam mo hindi kumpleto ang birthday kung walang lumpia. Lumpia is so basic. Ano ba yan? Ano ba yan si Robin Siena? Para namang bago. Alam mo, Jessa, nagiging mukha ka ng lumpia. Tignan mo yung mukha mo, butas-butas parang toge. Tigilan mo yung kakareklamo mo. Ayan.
So, Gagi pare, isang major shoutout sa mga bisita mong mahilig sa lumpia. Awa! Pero hindi ba naman din maiwasan kasi nga lumpia basic talaga yan Yes, oo. 'Di ba? Ano ba mga basic na mga handa kapag birthday? Well, definitely spaghetti. Oh, pero yan. dapat Filipino style. Yung Awa. manamis-namis. At saka dagdag mo dyan, hindi Oo. pwedeng putol ang noodles. Ay, oo. Kasi daw, mapuputol din ang iyong buhay. Siyempre, pansit. Ayan, tapos Ayan. syempre dapat may cake din. May cake Ano din pa ba mga dapat. basic? Ayan, syempre soft drinks. Yan. Kaya after talaga ng birthday, ang daming may diabetes, high blood. Pero syempre pinaka-basic dyan, tingin mo basic ba ang may bisita? Oo naman. Talaga? Oo, dapat may bisita ka talaga. Awa. Kasi ang dami-dami mong handa. Oh. Tapos ikaw lang yung kakain. Uy. Ay, kawawa ka naman, walang nagmamahal sa'yo. Uy, wag ka ha. Fantasy ko kaya yan nung bata ko. Na ano? Bilang batang matakaw ako. Na walang bisita. Na walang bisita para lahat ng cake, lahat ng Oo. spaghetti, lahat ng lumpia sa akin. Oo. Ay, naku, ang tawag sa kung ganyan ka, Oo. pag nasa Bicol ka, ang tawag sa'yo halop. Ba't halop? Yan, you are so halop. Patay gutom, Oo, yan, ganun. mga ganon. Ay, naka, anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at meron kang kabisyo na gustong ipa-shoutout ngayong birthday, gaya ng kapatid ko si Jaika, happy Oo. birthday! At ganun din sa ating boss dito sa Lab Radio, Yun, oo. Kiko Tanggero. Kung wala yan si Kiko Tanggero, ay nako, tutumba ang buong asosasyon ng Love Radio. Love Radio. Hindi, gusto ko rin batiin ng happy birthday ang Manila Broadcasting MBC Operation Tulong last Awa. 11/11. Ay. Birthday natin yun kasi kauna-unahan sumama ang Love Radio doon Ayan. para sa Operation Tulong. So shout out sa lahat ng mga tumulong. Tutu. O siya, kabisyo, makakasama mo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong Broski, like super legit and all konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara kape. Tara! Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! We keep it